friendship! Welcome back to my channel, it's Bell Topic Guide, ang adik na kusinera ng Bahrain. Yes po, ako nga po. So today guys, ito na ang part 3 ng ating Tapsilog series. At alam nyo na, nakikita nyo na sa screen, ito ang ating quick garlic fried rice. At ang mga ingredients ito guys, ililidik ko lahat at ilalagay ko lahat sa description box. So ito na ang ating video guys! Hi friendship! Nagbabalik po si Bell Topic Guide, ang adik na kusinera ng Bahrain. Please subscribe, like, and share my videos. Thank you! Hi friendship! Welcome back to my channel, it's Bell Topic Guide, ang adik na kusinera ng Bahrain. Opo, ako nga po. Magandang umaga, tanghali, gabi sa inyo mga ka-friendship. So ito na nga po, ang pinakahihintay na video 3 ng ating Tapsilog series. So nakikita nyo po, binabalatan ko po ang garlic or ang bawang kasi gigisa po natin siya sa napakamaraming bawang o sangkaterbang bawang guys ang gagawin po natin para mas lalong sumarap ang ating fried rice. So anyhow guys, wala po akong 1 day old na sinaing o rice. So gumawa po ako ng bagong sinaing, pero hindi ko po siya masyado nilagyan ng maraming tubig para po hindi siya magdikit kapag fried rice natin. So anyhow guys, nakita nyo naman, struggle po talaga sa akin ang paghiwalay ng balat ng bawang sa kanyang flesh. So ayan, naiirita talaga ako dyan guys, but what I can do, talagang dapat tapusin na lang ang kung ano man ang dapat tapusin. So anyhow guys, ayan na, nakikita nyo, tinatadtad ko na ang bawang at gagamit ako ng almeres para medyo mapadali ang aking mga buhay-buhay at aking mga trabaho. Ayan guys, dinidikdik ko na, dikdik lang ng dikdik. At guys, ito isa sa mga, ang almeres, isa sa mga pinangarap ko. Pinangarap ko na mabili at nabili ko na nga siya guys. So anyhow guys, ayan, nakita nyo inaano ko na, tinatadtad o minamash ko na kasi mas maganda rin minsan ang mash na garlic. So anyhow guys, second video tayo at magpa-fried rice na tayo at para makakain na rin guys. Gutom na rin kasi kami. Gutom na rin ako. Okay guys? Hi guys! Hi friendship! So ayan, buksan natin ang ating kalan at ayan na ang ating wok. Wok talaga guys ang ating binibida sa ating pagsasangag o pag-fried rice ng ating sinangag. Na ating kanin, I mean. So ayan na guys, papainitin lang natin ng konti. So maglalagay ako ng konting butter dito guys para medyo masarap ang lasa ng ating fried rice, garlic fried rice. Lalagyan ko rin siya ng konting mantika, konti lang para hindi masunog ang ating butter. So ayan guys, ilalagay ko na ang ating minash na bawang at itutustahin natin siya ng konti guys para mas masarap kasi kapag medyo toasted ang ating garlic, diba? Kapag nag-garlic fried rice tayo. So anyhow guys, ayan, nakikita nyo, hinahalo ko at kailangan natin na ma-achieve ang medyo brownish color na bawang. So anyhow guys, may natira ako na konti na 1 day old na rice, pero konti lang to guys, kaya magdadagdag ako ng fresh na rice. Ibig sabihin yung bagong lutong sinaing, idadagdag ko yon. At meron din akong konti na hindi 1 day old guys. So ayan, medyo brown na yung ating bawang, kaya pwede natin ilagay ang ating bigas o ating kanin. So kalahati 1 day old, kalahati naman fresh na kanin. So ayan guys, kung nakikita nyo, kailangan minamash siya ng mabuti. Ayan. So, kaya dapat ang ating setting ng ating kalan medyo high guys kasi kailangan siyang mawala yung konti ang moist at yung butter at saka yung oil na nilagay natin mapunta sa rice. So, naglagay ako ng konting salt guys kung nakita nyo at konting black pepper para meron na siyang lasa. Yung iba kasi guys nilalagay na mismo sa pinaka-bigas o pinaka-rice ang salt. Pero ako, ganito yung natutunan ko sa aking nanay, sa aking mga magulang. So, ganun ang tinuturo ko sa inyo. Pero kung saan kayo mas komportable guys, gawin nyo po. So, gusto ko pa medyo creamy guys.
Kaya maglalagay pa ako ng konting butter. So, 2 tablespoon of butter ang ating nilagay guys sa ating fried rice. So, ayan guys, hayaan lang natin ma-melt ng konti at maya-maya haluin din natin. So, maglalagay tayo ng, ano ba ilalagay ko dyan? Hindi ko alam paano ilalagay ko. Maglalagay tayo ng fresh. Hindi pala yan fresh guys, sorry. Maglalagay tayo ng frozen vegetable. Kasi di ba minsan maganda rin na may frozen, kumbaga may gulay ang ating vegetable fried rice o garlic fried rice. So, magiging, vegetable garlic fried rice na to, guys. So, konti lang, guys, kasi minsan maganda rin may kulay ang ating fried rice. So, ayan, guys, halo-halo lang tayo. At mamaya-maya, tikman natin kung okay na sa atin ng lasa. Okay na yung salt niya. At kailangan pa, guys, na matusta. Hindi naman matusta, kumbaga, ma-fried pa konti ang ating kanin. Kasi mas maganda kapag medyo fried pa ng konti para maging mabukaghag siya. Tingnan nyo guys, kapag magluluto kayo ng bagong sinaing, kontiin nyo lang yung tubig kasi ipa-fried rice pa natin. So, proceed tayo maya-maya sa ating next steps guys. Hi friendship! So at last, natapos na natin ang ating Tapsilog series at ito na ang ating vegetable garlic fried rice. Nabulol na naman. So anyhow guys, ayan na siya. Masarap na sa aking panlasa at kakain na talaga kami. Sana mapanood nyo ang ating Tapsilog series guys. So anyhow guys, maraming salamat sa lahat ng inyong pananood sa aking mga video at sana po mag-subscribe kayo at i-like nyo at push nyo na rin po notification bell para kayo na po ang kauna-unahan makapanood ng mga latest na video ko. So anyhow guys, maraming salamat at ito na po ang ating finished product, ang vegetable garlic fried rice. So masarap siya guys. So lahat ng ingredients dito guys ay isusulat ko po sa description box. So have a good day guys. Salamat po ng marami. See you in my next video guys. Bye! So guys, what are you waiting for? Subscribe na kayo sa aking YouTube channel para updated kayo sa aking mga luto at sa aking mga ganap at sa mga showbiz happening. So kapag nag-like na kayo, i-share nyo na rin at push the notification bell para kayo unang-una makakapanood ng aking video. So guys, what are you waiting for? Subscribe na! Subscribe na! Subscribe na! Bilis, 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 bilis! Para ma-update ko kayo agad. Sige na guys! Push mo na yan! Dali! Hi friendship! Nagbabalik po si Belle Topic Guide, ang adik na kusinera ng Bahrain. Please subscribe, like, and share my videos. Thank you!